Nalubog sa baha ang barangay Mabanate sa bayan ng Pilar, Sorsogon dahil sa malakas na pag-ulan kaninang umaga na dulot ng low pressure area at habagat. Alas 10 ng umaga ng tuluyan itong humupa, kaya ang residenteng ito abala sa paglinis at pagtanggal ng putik sa gilid ng kalsada na iniwan ng pagbaha. Hindi na umano ito bago sa kanila. Ganito raw lagi ang eksena tuwing may malakas na pag-ulan. Bali, kami na rin po ang maglilinis dito. Kami ng kapitbahay dyan sa kabila. Kasi ang iba, wala naman hindi naman tumutulong eh. Kami rin maapektuhan kasi pag hindi lilinisan, habang may tubig, wawalisin na namin para yung putik malinis na. Labis naman ang panghihinayang ng residenteng ito matapos na malubog sa pagbaha ang kanyang mga pananim. Alas 5 anya ng madaling araw nang binulaga sila ng baha, kaya basa pati ang kanilang gamit at ginagawang handicrafts. Hanggang dito madami yung tubig. Oo, pati dyan oh. Hanggang dito oh. Tapos yung yung Durabox, yung 2 layer na yun, inabot yun. Para hindi mabuksan kasi may mga gamit pa dyan sa ibabaw ng katre. Ayon kay punong barangay Mark Nestor Lobrigo, catch basin sila ng tubig baha. Hindi daw talaga ito maiiwasan lalo pat mababa ang kanilang lugar. Sa kabila nito, patuloy daw ang kanilang panawagan sa lokal na pamahalaan. Natulungan sila sa pagbibigay alalay sa mga residente, lalo sa mga ganitong panahon upang mas masiguro ang kaligtasan ng mga ito. Before magpuon so season kang tag-uran, nagpa-dredging kami, nagtiglidigan mi sa mga kali. And ito, kasabagay, kakatapos lang kang i-meet ko so mga garbage collector mi na ayuso ng pagkolekta ki basura. Tas arop man dyan sa nagiging kausa kang pagbaha na so mga ibang mga harong digdi na hanod sa mga basura nila. Kaya ito po, tigaano mi man na dapat makolekta ki maayos sa mga basura para pag nagabot ang baha, wala masyadong basura na pig-aanod. Umabot naman sa 1,875 na individual ang apektado ng nangyaring pagbaha. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.